Uy, nag sa Sanford. It's time to go. Oh, ah, Kahit na Pedro Pinawa pa rin ni Kyle Dizzy, Lord. So, what's up, guys? So, nandito na naman tayo ulit para sa panibagong game analysis natin kung saan papanuri natin ang Echo versus Bren, game number 2. Yan, hindi ko pa napapanood tong game na to si Wire na panood na to. Actually, hindi ko talaga siya pinanood kasi gusto ko nga siyang i-game i, an i analysis para at least, di ba, para fresh. And ito yung nirecommend sa akin nila na panoorin ko bro, kasi super ganda daw nitong laban na to. So, ayun, huwag na tayo magpatumpek-tumpek pa. Panoorin na natin kung ano nga bang nangyari sa game na to. Yan, isa sa mga pinaka-inaabangan ko talagang match eh. Brand versus Echo. Sila yata yung top 2 ngayon. I'm not sure kung top tier or or ang on top 2 Pero parang alam yung kaabang-abang kasi dalawang contender teams Ang Echo at ang ano Bren. And alam ko itong match na to ay yung parehas na 100% win rate and this is the match na mapagdikta kung sino ang win rate na map uh, I mean win streak na mapuputol. So si Earl Tizi ang pinasok nila dito hindi si Zayda. Parang Tizi na pala to no? Tizi fight Parang unpredictable na yung aircon, no? Di mo alam kung sino ipapasok nila si Zyda ba or si Carl? Si, si Benecuti or si, ano, si Outplayed? O yan, tag natin kung ano last pick. whatever. So, sa draw, line up ng Bren. Predren, ang dami pa rin nag pick ng Predren. And actually, like Predren. Para sa akin, para si Predren pa rin ang pinakamalakas na, na jungler. When it comes to first turtle, yan, to late mid to late game, sobrang impactful niya pa rin. And parang sobrang dami niya pa rin nag nagagawa dahil sa napakadami yung CC compared to other junglers. So, hype ng Ruby. So, this is uh, Owen Ruby. Loyi. Interesting pick ang Loyi. Ito, ang dami ko nakita highlight nito sa ano sa Facebook. So, dito lang din makikita ko nakapa ano, talaga nangyari sa Loyi ni Pew. Yan, Super Marco Brody. M5 Skin. And Love Tizi Lapu-Lapu. ito. Maganda rin to. So, ayan. Roger High Pick. hype Pick Roger. Ano bang nila? Wala naman. Lahat naman ng marksman open. Pero mas hinaypek nila talaga ang Roger. Bakit nila hinaypek ang Roger? Carl easy Baxia, Baxia against uh, Predrin. Pero para sa akin, parang Predrin pa rin eh. Lalo na pa din sa first turtle. Kasi doon makasambren eh. Sa first turtle. Eh, pagdating sa retrihan, ba diba, Mas lakas, mas malakas ang Predrin kumpara sa Baxia. siya. ni Sanford. Ito, Interesting nung season si nung nung nakakalaban namin sila walang talong using the sunport Sancho with the Bexana Binang ng Novaria and that Tigreal ng Bren Guinevere ni JP mm, open naman ng ay nakaba ng Minotaur actually yeah. so Guinevere... I'm not sure sa Guinevere. kasi wala masyadong gumagamit ng Guinevere ngayon parang yung mga klase ng ano yun ano, na mga hero na bagay kay Pew Bexana Lohi parang yung mga pagka Barbie na ano rin ay sorry parang yung mga pagka Barbie rin na ano na mga mages. Ay, naka-purify yung ano ni Loy. Ay, yung ano ni Pew, yung Loy ni Pew. Naka-purify. Eh. Ogwen. Nanggugulo si Ogwen. Parang sobrang dalang mong makitang mag magguluhin ng isang baksha. Especially sa baksha, no? Pero yung kaya ano nga, kay Ogwen, naggulo niya talaga. Kasi nga, nag may ginawang ano, rotation ang ano, ang echo doon, which is pinag-sort sa GP sa red. Si, si GP sa red map. Yung mga nakakalaban kami sa RG na ginagawa to eh. Ano yung nabasa kaya ni Ogwen yung kaya ang lakas ng loob niyang gano'n si Tease eh. mas malakas. Parang mas consistent pa rin ng ano. Uy! Wow! Pass rotation! See? That's the small thing. Na ang ano na maliit na bagay lang pero napakalaki pala. Kasi imagine mo yung ginawang rotation ng Echo. Do parang dapat somehow o hindi to nabasa ng brand pala talaga. Kasi tinan nyo to. Yung early. Yan. Look. Ini start ni Coral TZ kasi back siya naman siya so kaya kaya niya mag-pass. Mag back kahit lang siya kahit siya lang mag-isa. Normally nga hindi mo to guguluhin eh kasi napakabilis ng ano ng back Hindi mo rin talaga magugulo bag ang back siya. Madedali mo siya ng mga ilang segundo lang. Pero ano, you know, habang ini start ni Coral, ini start ni JP yung yung red buff kasi si Guinevere kaya naman niya talaga i-sustain yung ano yung red buff. Eh nakita naman ni Pew na nagpas nagdouble double pass blue, ano bop ang echo so i'm not sure kung bakit hindi hindi napagandaan ni Plop yung part na yon parang kita naman siya oh or ano yung pago for yun parang kita si ano doon parang tumambay pa nga si Curly parang siya subukan kunin yung crab eh so ang laki ng bagay noon ah Lapo na hindi magpo-force turtle, possible. Eh, dun pa naman lagi lumalaban ng Brian sa first turtle. Ando sila malakas actually. Pag nakukuha nila yung first turtle, halos masunod na nila yung game eh. Hindi ko alam itong match-up na ito sino lamang bro, di ba? Or si Roger. Ayun, ang no, plano nilang patay yung si ziplock. First turtle, ilawan pa rin nila. Magbabak muna si Kyle para magpa-level 5. Pero meron silang use. So normally, mag-essence si Sanford dito pag mag-alito. Yan, hanapin niya na yung ano. Hindi na contest ni Kyle, which is good. Hindi na nalang i -re Kasi alam nila hindi level 4 si Plop. Lakas ang ano, mabig oh. sana sa ano. Nag-e-spam ako ng mage sa rank game, sa mga live stream namin. And sobrang nalalakasin ako sa Bexana sa first ito. Kasi mag lang siya ng ano, ng SS sa kalaban. Sobrang annoying na. Ah, kaya nag ano si Pew, nag-purify -be because of the Guinevere nga pala. Okay. Guinevere. Nanirin ba si Guinevere? Bakit wala ko ba siya nang gumagamit? Yan. Special sa jungle. Para, parang napunod ko yung live ni, ni, Carl, ni, ni Carl. Sabi niya, pina, pinaliit daw yung range ng talon. Ano. Legit ba? Pero pag may nakalabang kaming universal rangin, parang lakas-lakas pa rin eh. Ginagawa nila mage build. Parang nakatakot yung loyi. Ayun, grabe magpabanda si Pudu na. Grabe magpabanda pabanda ni Pudu na. Nagustuhan ko yun na max, max, max range dun sa truck. eh parang nakatakot yung mga ganitong klase ng ano-ano ng hero sa brand, lang na ganito sila kalakas ngayon season. Yung alam mong ano, pang ano, pang pang ano talaga, pang pang five man, pang team fight, yung mga lowy na sobrang game changing ng ano, ng ultimate. Especially, si Pew pa ang gagamit, their captain. Isa pang veterano ang gagamit, ba? Diba? Pwede lang gamitin ng panggulang, A nice position from, ano, from Kiltizio. Wow! Hindi na ako rin si Carl. Parang ano yun ha? di typical na echo yung ganun ha? Yung ganung, ganung ano ha? Yung ganong take ng object, ba Nung nakakalaban namin na echo, hindi, hindi sila ganun. Look, hindi sila ganun. Tinama mo, normally, echo, grabe tong mag-secured ng ano, ng turtle. As in, especially nung si Yahweh pa yung nandito. Talagang hindi nila papalapitin si Wise, promise. Pero loko. in nila nang hindi sila nag face check or parang binners nila, oh. Normally, Sanford, hindi yan, never mong makikita mag, ano yan, mag, mag-hit sa turtle. Lagi yan, lagi yan mag-roam around. Nasaan na si, ano, parang yung lagi yung mindset ng Echo pag kami ang kalaban nila before. Kaya kami nila natatalo. Sobrang lakas sila sa turtle. As in, sa ladang matches namin, lagi yung bibig namin. Grabe, Echo, napakalang sa turtle. Never namin silang natalo sa turtle. Kaya nila kami natatalo. Pero ano naman, naisahan sila ng ano, ni Kyle. Naisahan sila ng Bren. Kasi Which is, hindi typical, ano yun, hindi, hindi ganun ng echo na i-rest nila yung turtle lang hindi na nakikira si Kyle. Normally talagang lahat ng bush, check nila. Well, kapanahon na namin yun. <laughs> Para sa lang din yung ano ni JP dun sa bot. Yung pag-pwesto niya dun dahil wala naman masyado nangyari. And yung sinasabi ko na parang for me, mas malakas pa rin ang Predrin kumpara sa Baxia. Dahil, pagdating sa Retrian, sobrang kaya sa'yo mo si Carl na to. The Progeny, the Goat. Kaya sa'yo mo si Carl na to. Basta ang kalawin niya, Predrin, lamang na lamang pa rin ang Predrin sa Retrian talaga. Grabe, parman lang, oh. Kaya yung boring ang pinas, eh. <laughs> kaya boring ang pinas. Tingnan mo, oh. Magsi-60 minutes na one, one kill? Same gold? Puro objective taking? Utakan lang, macro-macro. See? Kada sa sabihan, boring. Parang chess kasi maglaro ang ano eh, ang Pinas. Kung sa ina to, 20 kills na to. <laughs> si OA. Kung sa ina to, maka nasa ano to, 5 to 10 kills na to. Di ba tayo nakakit na keep you ng kakaibang ano, ng kakaibang SS. Pero sabi nila, why? Grabe daw SS impyo dito eh. Normally, yung ano, yung mga loy na nakikita ko, eh, ako na pag nagluloy ako, instead na yung ruby, ako, ginagawa ko lang, personal, ano ko lang to. Siyempre, depende naman sa nila or sa plano ng brand niya. Yung Ruby, parang mas better kung... Nung ako, pag ako nag gusto ko lagi yung kasama yung roam. Gets? Gusto ko kasama ko lagi yung roam, yung, yung jungler. Tapos, magte-teleport na lang kami sa side lane. Instead of, nasa side lane na yung Ruby, tapos magte-teleport yung loy. Parang mas better kung kung ano, kung lagi lang magkasama ang Loy at ang room, clear nila yung meet para at least hindi ma ilang rin mailang ang Loy or hindi rin siya maabangan. Pag mag-clear siya ng meet, pas clear nila yung meet, together with the jungler or the room, then teleport na lang sila sa gold lane. Yan, parang ano lang, additional ano lang, playstyle or tip para sa mga gagamit ng Loy, lalo na ngayon na super uso siya. Kaya ganyan na parang nakaabang lang yung ano, Ruby na wala namang gagawin. Might as well na, gawa ka ng ibang trabaho sa ibang lane. Turtle talaga, oh. Grabe. Macro sa macro. Objective to objective taking lang. Uy, oh, yun. Nakabawi. Eh. One, one is to one. Pwede yung saratri yan. Yap, yeah, love eh. tese. for dito. Zoning. the super Marco Brody. Oh, board for. Paano nangyari doon? Parang hindi ganito yung echo na nakakalaban namin before. Grabe mag-secure ng turtle yung before. di mo kayo parang late si Sanford pumunta sa turtle. Possible kaya na na-intimidate sila sa Bren. Like the Bren, no? Tinan mo. Doon sabihin natin, sige, nauna ang ano, nauna ang Yuzong pagdating sa clear, sa top. Tapos in-start agad ni Kyle. Kasi nga nakita nila si ano Sanford nasa top pa. Kaya in-start agad. Doon na rin naman ni Carl. Pero normally, yung ano, yung, yung echo na kalaban namin before, nandun na agad si Kasanford, promise. <laughs> Iiwan niya yung wave na yon Dahil ang pinaka-priority talaga nila, turtle. Nami-meta si Loyi, ano? Yan, nakalibro siya. Ang galalike yung transon siya, I think. Wala kasi mong random ng ano, ang box siya kay Yuzong. Ginagawa rin namin combo to before, eh. Pag nagbabox siya si Wysas Yuzong, Edward. Doon pwede lumamang ang box sa ano, sa Predrin. Sa mga ganung pick-up. Mga pang rundown, down Pag alam nilang walang ano, spell. Parang match na match ha. love it! From Carl, the TV. <laughs> Parang match na match ang Echo no? at Bren. Tumaya ako dito, guys. Alam nyo ba? Tumaya ako ng 5K sa Echo. Sakit. <laughs> Talo. Pero patating ng mid-game. Di ba natin nakita ano ha? Ma-maximize yung Loyi ha? As in, never pa natin siyang makitang mag-maximize ng logi. Kasi nga, yung playstyle kasi na ginagawa ng Bren, lagi nang nauuna sa side lane si Ogwen. Kaya parang hindi natin siya masyado nakitang gumawa ng play. Diba? Compared doon sa sinasabi ko na, oh sige, clear natin mid tatlo tayo, tas SSI sa gold day. SSI sa XP. Kaya ano din mo yung early ng ano ng Loi parang hindi masyado gamit yung SS niya. Kasi yung SS niya, maganda rin gamit sa early to mid. Yan, hindi lang pang lady yung SS ng Loy, guys. Ah. <laughs> Ayun, pinampipaste. Check nga rin yung SS niya, actually. Ano, another good, ano, good info para sa mga maglaloy. Pwedeng ipang paste check ang kanyang ultimate. Pinang check niya sa, ano, sa Lord. Lalo na, bilas lang ng cooldown yan. Pero para mas malakas pa rin talaga yung big for me. Uy, uy, Petri Pai from Sanford, nag-SS na. Anong gagawin nila ngayon sa SS ni Sanford? Malaking bagay ito. Para sa side ng Bren. Laking kawalan ng SS ng Yu Zhong. Diyan natin yung paano yung ma-maximize ng Bren. Super ogwe, no? Nandun siya sa kabilang side. Makanda rin yung ano, yung mga ganitong habit ng ano, ng mga players magandang maano, ma, -ano, ma makabista rin ng mga teams. kasi si Ogwen lagi siyang may umiwalay ng ganun, lagi siyang advance from Sakit ng ano. Magaya nga yung build ni Sanji. Walang libro. Glowing one, chocolate lightning tranchon. Diretso. Grabe, Lordan, so. Oh. Imagine mo, 11 minutes, 1-4 ang score. Kung sa ano to, sa... Hindi to, kanina pa nababakbakan yan. Kaya boring ang Pinas. Diyos ko po. JP, nag sa bush. si ang tatalunan? Ayun, nag down si Carlo. HP na agad. Hindi naman na-burst na, -na si Carl. Dizzy. Yan, very cutie. Oh. Nakakalmo. Nag-flicker. Oh. JP, sila light. Love, Lord na reset. Later nga, ano natin yan. Masyado marami nangyayari. Oh! Si Sanji nakuha. Grabe niya lawan talaga nila. Mas malakas si Benny Cutie. Galing niya talaga ni Benny, no? Ah! The card! Grabe Sanji, Dan. Wow. Winter Trunch? Okay. Ayun ang magandang gamit ng SS ni eh, balikan balik sa nangyari saglit yun. Ang dami nangyari, that, that Lord, that. As in, sobrang dami nangyari. <laughs> Ayan, nag si Sunport, which is super big. From Echo, si JP. Popor sila si Kyle TZ. Kahit wala silang pang burst kay Kyle. Ayan, parang medyo awkward yung engage na yun. Ito mo, layo rin kasi ni, ano, ni Sanji. Parang si Sanji na pinaka pang burst nila kay Kyle, eh. Ah, Yuzong. Hinatay lang nila S ng Yuzong. Tapos siya kasi nag-engage. Pwede ni Kyle, ni Carlo. Lakas din talaga ng team fight pa rin ng Echo. Grabe sa Saji dan. Clutch. Grabe yung, <Saji> <laughs> yung cast. Si OSX ba yun? <laughs> Grabe si OSX dan. Hindi na kadali sa Hanford na nag-iasa si Loyi dahil ba naka-de-recall siya? Hindi <laughs> na kadali Sanji. Ayun, that's one, one, ano, one good use of Loyi's ult you need. Ayan, tingnan yung mga items sila guys ha. Kaya yeah, wala na masyadong kakaiba sa items. Ayan, yeah, sakto lang. Mga jungler ngayon, nag-ano na ulit, nag-molten essence. Dati nung season 11, wal, hindi usong molten essence sa jungler, tinanggal, tinanggal nila. Ngayon nag-molten essence ulit sila. That just bad, guys. Comment down nyo nga below. Kasi nung season 11, legit, lahat ng jungler, tinanggal ang molten essence sa build nila. Lagi silang recta, defensive, para pagdating ng first turtle. Makunat sila. May armor sila or MR. Yeah, for sure, Lord, ano na naman to, Lord Dance to eh. Mahilig ang Bren mag-push ang ganito sa Silent pag sa Lord Promise. Di ba natin nakikita ng malalim yung ultimate ng Loye na? Oh? Yung pang malalim na ult. Oh. Yan ang gagawin nila oh. Clear nila bot, then SS lang sila sa Lord. That's one, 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 one of the good ways para gamitin mo yung ultimate ni Loye. Yeah, pipastry kan lang. Pwede lang i-run down to si Carl kung gugustuhin nila. Kasi medyo matagal pa rin naman yung ultimate ng Loyi eh. Pati po pwesto pa yan sa damo eh. Wow, ganun niya. Pwede niyong gawin yun guys ha. Split push yung dadla ta sa sa Loyi. Sa Lord. Kaya ba nila i-burst si Carl? Hala. Wala. Ganun nangyari. Wala. Yung bot nila na popush Who's going to defend the bot lane? Alam niyo sino mga napang-counter sa Loyi? Yung may mga vision. Like, YSS. Sino pa rin mga global vision? YSS lang, I think. Yung, yung ultimate, yung paggamit ni Pyong inaabangan ko dito kung paano nila yung ma-maximize yung Loyi. Eh. Kung paano pa nila mas yung ma maximize pa. Bukod dun sa paggamit nila pang split push. Indo malaks gumamit ng Loyi. Before. Si Odil, magaling maglohi. Eh, yung mga magaling maglohi na nakakalaban namin eh. Grabe talaga Lordan, so. Gandong, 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 -gandong kami maglaro before eh. Kung paano maglaro itong Bren. Kung paano silang magting ng ano. Ng Lord. Uy, nag a Sanford. It's time to go! Oh, kain ah, Kahit na Pedro Pinawa pa rin ni Kyle ang Lord. Very guilty. JP Low, Sanford. Very guilty hitting. Oh, Petri Pai. Ay, oh. hindi dumama yung ano! Talon flicker ng, uh, talon flicker ni JP. Oh. Oh. Na dalawa. Oh. Oh. What? What? Labas ang, what? <laughs> Naamoy pala kaya kita, okay? <laughs> na miss ka ang galit yata ni Super Morgan ah. Parang mas ubos yung yung brand nung no, di nagkamala si JP doon no, oh, sa talon na yun na oh, look. Talon pleaker, hindi ko magat. Ay no, parang di na knock up. Tapos di na maka si ano doon, ni Super Margo doon eh oh. Ay no, isa pa nga. Look at JP. Ay no, patay na sa si Plop doon. Pili ko ano na yun, rekta na yun, kung ano, kung kung mama yun, Ay, na-delay ng ano, na ng one second yung combo ni JP. Magaling pa rin talagang gumamit ng Yuzong ng Echo. Alam nila kung paano sila mag play around sa clutch ng Yuzong. Alam, pa rin alam na, alam talaga din ni Sanford yung timing ng paggamit ng ult. Kasi pag hindi ka marunong gumamit ng ult niyan, kayang-kaya kang outplay ng ano ng kalaban, yung mamakro ka nila. Hindi pag nakita ka na ng mag o tara all out tayo. Pero alam kasi nila na yung timing ng SS doon ni Sanford, parang hindi na pwedeng mag-out ang brand kasi kung mag-out sila doon, makukuha at makukuha lang ng echo yung Lord. Kaya no sila hindi makipag-retrihan na. na sa Facebook. Grabe na. Para kayong ano, parang isang ano, para kayong limang Harley na nag-ano. Pero more than nagamitin ng, ng ano ng brand yung loyi ng ganun. Gusto ko makita nilang yung lima silang magtitipi sa malalim na bush ng echo. Ay, nang sa so pakita kasi ano yung pang ano pang risky risky ano rin yun eh. Saan siya? Uy, go time to. Oh, si Cole nasa likod. Super Marco. What the fuck? Ayun, ang magandang ano, talent leaker from JP. Sakto, my lord. Is this endable? Super Marco is here. Pwede cutie Ayun Gusto ko makita si Pew na malalim na ultimate from Loyi Nilima sila Kahit hindi malalim Kung sa, dito lang Sa mga damo-damo yun parang pang abang ba? Or natatakot kasi sila ng daw ng Yuzong Isang pagkakamali lang ng ultimate ni Pew Mararando sila ng Yuzong tsaka nung back siya Nagiging pang-save eh, no? Esen Loyi. <laughs> Parang out of all, out of the scenario ng pangga, paggamit ng S ni Loy. Parang yun yung pinaka hindi ko may Gagamitin mo siya pang save? <laughs> Ang maisip ko pa yung pang Loy, pang gank, pang surprise, ganon. <laughs> pang abang. Hindi ko naisip yun na pwede mo siyang ipang save. Next level please, from you. Ano ba tawag kay P? Bukod idol ng mga kids goat din ba si Pew? Ayun din ba isa sa mga ina sa mga tao, goat? Idol ng mga kids bukod doon. Comment down below nyo nga, no, curious ako. <laughs> Parang wala akong maalala ang ibang tinatawag nila kay Pew. Yan naman, Lord. Yan ang same na ginagawa ng, ano na naman, no, ng echo. Ay, ng, ng ko, ano ginagawa nila kanina. Tapos, SSO, let's say, kaya. Actually, echo, pwede nilang i-run down to, eh. Meron silang box siya. Eh, no, kasi kung hindi nila, kung hindi sila magre-react, kung hindi sila gagawa ng play dito, o ongguin lang sila ng ano, ayun, wala na SS, oh. Pwede nyo i-run down, man. Oh, my God, nagkamali yata yung ano doon. Nagkamali yung ano doon, Brent, Kita kasi sa out of, kita kasi wala sa damay SS ni ano, Loye. may nagkamali yung Brent Medyo natakot pa nga yung echo doon, eh. Yung nakita na nilang hindi, hindi, um, ano yung SS eh, yun na yun eh. Doon magaling yung ano before, eh, Uy, na ano, out, na counter engage yung oh, Ogwen. Carl TZ, low na. Flop Luna low na din. Flop TZ. Naku po. Oh. Uy, uy. Uy. Ayun lang. Huwag kayong mag -ano, sa may AOE. Ay, <laughs> Ayun pala ang dahilan kung bakit ayaw ni Pi mag ng ano. Nang lima sila. Kasi gagrabe yung AOE ng Begsana. <laughs> Ay pala yung dahilan. Oh my God, now I know. Ay pala yung dahilan. So, noon na nagtatapos. Akala ko haawad pa ng mas matagal pa yung game. Yung pala, yun, hinahanap ko pa naman din yung, ano, yung gagamitin nila yung Estiloy Loy ng lima sila. Mahirap rin talaga yan. Kasi niluli, ano yan, iubik sa ano yan, kung naabangan pa ni, ano yan, ni Sanji yun eh. Tapos nandun pa si Benegut yun na full HP. Pero siguro, hindi mo ni masisi kung ayun talaga ang call ni ano eh. Ni, ni Pewer. Parang mas safe lang siguro kung at least sa damo. Kunwari, dito sa ano, sa bush na to, or dito sa bush na to, or dito. Or kahit sa kahit sa anda mo lang. Kasi ang double edge yun, sword ni SS Eloyi, sa pagkakamali mo lang din ang best ko ng na experience sa RG yan. Isa best sa pagkakamali mo lang maabangan ka, babating ka ng isang walang hiya ang ano, ultimate at ko anong combo ng ano ng mage do sa SS ni Eloyi. Tapos lima kayo dikit-dikit. Basta -dikit. -dikit. But, ganyan nagyari sa Bren. Okay. Yung pala yun. Pero grabe, grabe itong match na to. Much na masyang echo tsaka Bren. As in. Super interesting. Super interesting. Though parang medyo nakulangan lang ako sa paggamit ng ano, ng, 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 ng Loy. Piling ko, ano pa, mga susunod na matches pa nila to, konting ano pa nila dito, konting, konting mastery pa nila sa Loi As a whole. Piling ko, ma mapupull up to ng bonggang-bongga ng Bren eh. Kasi medyo may mga opportunity ka na mapapansin mo na ah, parang medyo kulang pa sila sa mastery as a whole. Parang di pa nila alam kung paano nila yung ma-maximize yung lawyer or kung paano yun nila gagamitin yung ultimate and all. Pero yun, ano ka side comment ko lang naman yun. As, you know, as a bida, Kasi may harap din naman mag, ano, maglalim, maglalim, ng ultimate from Loyi. Kasi merong Yuzong, merong back siya. Kung baga, ina-run down kayo, lalo na wala namang play si, ano si Pew. Siguro yun yung reason kung bakit ayaw niyang lumalim ng, ano, na, ng ultimate. Pero yon nice game. Kahit natalo ako dito ng 5K, you know, <laughs> At least nakita ko lumabot ang game 3 Kaya hindi ko napad yung game 3 nitong ano nito to. Echo tsaka Bren. Sobrang pinusuan ko tong Echo kasi laki pa rin tiwala ko sa lineup na to. Do parang dito mga mapapasin yung iba ng ano no. Pinagkaiba ng ano nung na parang yung parang maliit na identity ng Echo na nawala sa kanila ng dahil nawala si Yahweh. Yung ganon. Pero no, Echo for me super super duper mega contender para nas in. Piling ko top 3 to kasi yung Echo yung Onyx niya talagang bumubulusok din. So super interesting din makita ang match ng Echo tsaka ng ano ng Onyx. Pero yun, EP still EP Congratulations for winning the series. And congratulations sa pagiging top 1. So, ayun. Yan, comment down below nyo lang, guys. Meron kayong other side comment regarding sa so match na to. Or kung meron kayong mga matches, ma mga previous matches na gusto niyo pang i-game analysis natin. So, thank you so much for supporting our content. So, kita catch next. content. yan. Kaya, tuwan sila, oh. Kasi, grabe naman yung pagkapanalo. <laughs> Especially, I guess, Ipe Brand, no? Kasi, dati, yung Echo yung ano, eh. Echo yung parang pag natalo mo, yes! Talo namin, Echo! Ngayon, parang, eh, yung Brand. Kaya, kahit yung Echo mismo, ganun sila, Ay, talo namin, Ipe Brand. Pero, yan, GG. So, thank you guys for watching and supporting. Bye!